So yan, hi guys ulit for this video. Discussion naman ulit to for e-tech naman. Okay, so this is one of your subjects, this grade 12 nyo, na for sure makaka-relate kayo and alam nyo halos yung mga napag-uusapan dito. Yung iba lang, syempre maliliwanagan kayo na ganun pala siya, ganun pala siya. Pero mostly of the topic siguro, at least kahit pa paano, familiar kayo kasi napag-aralan nyo yung iba dito during your junior high school and alam nyo halos yung mga terms or baka alam, tawag dito, uh, sobrang familiar na sa inyo, no? Nung mga mapag-uusapan natin dito. So, for module number 1 sa ating empowerment technology, so ICT in the Philippines, yung topic natin. So, yung mga mapag-uusapan natin dito is yung ICT syempre and World Wide Web. Yan, web pages and yung mga ano-ano ba yung mga trends, no, in ICT. So, understanding ICT. So, usually, ano ba yung pag ganito kapag ano yung face to face, ganito yung mga atake ng teachers. Ano yung mga naiisip nyo? Or ano yung pumapasok sa isip nyo kapag nakikita nyo yung ICT? Or nababasa nyo yung ICT, naririnig nyo yung ICT? Ano yung nasa unang-unang pumapasok sa isip mo? Mga ganyan. So, pwede ko naman tanongin yun. Kung gusto nyo sagutin, pwede naman kayo mag-comment sa comment section natin. Okay? So, comment nyo lang kung ano yung first thing na naiisip nyo or pumapasok sa isip nyo kapag ICT na yung pinag-uusapan. So, yan. According sa ating DICT Secretary, Gregorio B. Honasan II, na yan, in these trying times, we turn to ICT to provide a semblance of continuity in our society and in our lives as we gradually transition to the new normal. So, totoo naman na sobrang biglaan talaga tayo, hindi tayo ready, unlike ng ibang bansa na kumbaga, at least kahit paano sanay sila sa gantong setup, pero tayo talaga nag-adjust tayo, hindi tayo, kasi kumbaga bago sa atin to yung ganito. Okay? So, pero kumbaga, yung sinasabi ko yung mga, for example, nag-order tayo ng food na dati hindi naman gadalas, di ba? Yung klase, yung way ng klase ngayon is syempre virtual na lahat. Dati hindi naman ganun. So yung mga ganyang bagay na bigla tayong nag-adjust and kailangan kasi. Okay? Yan. So, kumbaga yan yung new normal di ba? So, hindi natin yun matatanggi na halos everyday yan may ICT tayo sa paligid natin. Minsan, pagkagising mo pa lang, hawak mo na yung mobile phone mo, di ba? And syempre, hindi naman gagana yung mga yan ng maayos kung wala yung mga broadband data or internet. Lalo na internet, sobrang laki. Sobrang laki ng, kumbaga, pakinabang niya sa lahat. Sa buong tao, parang isa na siya sa pangunahing bagay ngayon, di ba? Sa mundo natin. So, yung iba hindi makakabuhay ng walang internet, di ba? Halos minsan nga mawalan lang ng signal or nawalan lang bigla yung connection, parang di na mapakali, mga ganun. So, yan, mga GPS, camera, GPS, syempre, nakakalocate natin kung saan, malalaman natin kung nasaan. Sobrang na dati, hindi naman ganun kadali, no? Then, mga cameras natin, so, paiba-iba rin yan. Nagbabago din na nagbabago, mas lumilinaw ngayon. Yung mga phone nyo, dati, isang camera lang, ngayon, sobrang dami ng mga cameras. So, isa yan sa mga nakakatulong sa atin, and lalo na rin sa pag-aaral natin, di ba? Na nakikita pa rin natin yung isa't isa kahit na malayo. Okay? Then, local storage na mga maraming pwedeng, kumbaga marami na na-invento yung tao para hindi lang tayo mag-stick dun sa tawag dito, sa mga memory card natin before sa phone, which is ang hirap i-access, ilang pang ilipat sa ganito. So ngayon meron na tayong mga cloud, 'di ba? May mga tawag dito, may mga Google Drive nga, 'di ba? Na pwede mo ma-access basta may internet ka lang. So mga ganyan. So grabe yung kumbaga evolution ng technology. So yan, with the help of empowerment technology, student will be able to understand and yan, yung sinasabi siguro nila dito, before yung pandemic, siguro masasabi natin na ganito nga. Pero nung dumating yung pandemic, kahit kumbaga,
bigla natin appreciate talaga lalo yung halaga ng mga technologies natin kasi sila yung sila yung tumulong sa atin para mag-continue pa din. Kumbaga, laban pa din, di ba? Di tayo nagpadala lang sa mga pandemic na yan. So, iba nakapag-aral pa din kayo ngayon kahit na may pandemic, di ba? May mga nag-work pa din kahit na may pandemic, work from home, kagaya ko. So, yan. Sobrang laki and helpful ng technology sa atin. Okay? Then, yan. ICT, yan, it provides opportunities. So, opportunities para sa ma-develop pa yung mga generic skills natin. Ano-ano ba yung mga generic skills natin? Yung critical thinking natin. Okay? Yung communication and creativity natin, problem solving. So, nade-develop pa gamit nung or sa pamamagitan ng ICT. So, when it comes to problem solving, siguro ngayon, kaya na natin magluto or kaya natin minsan di na itanong sa ibang tao yung tanong natin kasi nandiyan naman si internet, nandiyan naman si Google, di ba, na mag-a-assist sa atin, yung mga ganun. So, communication, ganun din, di ba? Mas gumagaling or mas minsan naman, napapadali, gumagaling tuloy. Napapadali yung pag-contact, pag-communicate sa tao dahil sa ICT, mga ganyan. So, yun pa yung mga nade-develop. And marami pang iba na tutulong. So, alam niyo yan sa sarili niyo. So, itong video nga pala na ginawa ko is parang guide lang siya. Hindi ko lalahatin, no? Hindi ko lalahatin yung buong nasa module kasi sobrang tagal nito kumbaga, sinasummarize ko na lang din yun. Kumbaga, kung ano yung mas madali kong explain para mas madali niyo rin maintindihan. Okay? So, today, information and communication technology are the one thing. And so, the repertoire of the technologies expands further to encompasses computers and computer-related products, emails, MMS, and other forms of communication. So, according sa Finger et al. 2007. So, yun yung ICT ngayon. Okay? And yan, ICT deals with the use of different communication technologies. So, yan, yung iba dito meron kayo. And halos lahat talaga tayo meron nito. Parang mobile phone, telephone, internet lalo na, no? Yan yung mga kumbaga, yung tumutulong or yan yung mga the use of different communication technologies. So, yan yung mga technologies na yun. And also, para para ma-locate din natin yung mga files, save natin yung mga pictures natin, mga importanteng files natin, mga send natin yung message natin, yung something, ma-edit natin yung isang information. So, that is ICT sa panahon natin yan. Okay? Then, these are digital forms of communication including tools available in the internet such as blogging and email. So, as well as computer software na yan, kilala nating lahat to is yung Microsoft PowerPoint and Word. So, yan yung isa sa mga malaking natutulong sa atin na ICT. So, alam niyo na yan, guys. So, ICT naman in the Philippines. So, tinawag yung bansa natin or yung Philippines na ICT Hub of Asia kasi halos mostly yung mga job, no, na tawag dito, kinakailangan syempre ng internet, ng mga ganyan, communication pa din. So, yung kumbaga yung BPO na sinasabi dito, yung kumbaga in layman's term, yung call center. So, napakaraming call center dito sa atin. Kaya, tinag siya ICT Hub kasi most of the people na nag-work dito sa atin is gumagamit ng internet. Okay? Kumbaga, ICT related yung mga work nila. So, ito yung mga facts na lang to dito sa Philippines. So, there are 106 cellphones daw per sa isang daan Pilipino. Kumbaga, dito. Kumbaga, sabi dito sa according sa 2013 edition of Measuring the Information Society by the International Telecommunication. So, sa isang daang tao daw or Filipino, mataas yung chance na lahat yun may phone and yung 7 doon, 2 yung phone. Parang ganun yung sinasabi nila. So, lahat talaga sa Filipino, bihira yung walang cellphone, di ba?
alam niyo yan. And kahit matatanda ngayon, syempre, yung mga phone na rin, tinuturuan na din natin sila gumamit ng phone. And yan, when it comes naman sa employment, no, na kinandak noong 2010 na parang survey, na yung ICT industry shares 19.3% of the total employment of the population here in the Philippines. So, halos lahat, no, ng 19%, imagine mo, malapit ng 20% ng mga nagtatrabaho is sa ICT industry. So, napaka in demand, kumbaga, ng ICT sa atin. And sa most selfies naman, the selfiest cities in the world in the world, top 1 yung Pasig and yung Makati sa Philippines noong 2013 yan. Then Cebu, top 9. So imagine, dalawa, pasok sa top 10 yung tatlo sa lugar natin dito sa Pilipinas na mahilig daw mag-selfie. Okay, so then yung isa sa mga, kumbaga, syempre may isang, kumbaga, association or yun nga, department na dapat responsible sa mga ganito, and that is yan, the Department of Information and Communication Technology. So ang duty nila, syempre, sila yung responsible for planning, development, and promotion ng mga information dito, or information and communication technology agenda dito sa ating Philippines, para masuportahan yung pag-develop ng mga mga web developers and mga technologies pa dito sa Philippines. So, the World Wide Web naman, familiar kayo dito. So, yung iba, ito yung nakikita natin dito sa mga link, or panitatype tayo is yung www. So, World Wide Web. So, yan. Si Tim Berners-Lee. So, siya yung naka-invent ng World Wide Web, yung www. So, ginawa niya yun dahil gusto niya makagawa pa ng way para yung isang kumbaga ma-compile niya yung isang mga data or mga experiments ng mga scientists para mas mapadali para sa kanila. So hypertext and internet are kumbaga existed na nung time na yun, pero siya pala yung nakaisip ng ganong idea, ng ganong concept na pagsamahin na lang, no? Yung mga, kumbaga, may isa lang na pupuntahan yung mga informations, or yung mga noong time na yan is yung mostly is yung mga study, kasi para mas madaling makapag-cite ng study, madaling mahanap yung study, di ba? At least doon lang mo siya hanapin. So that's the purpose, or yun yung ginawa niya. Yun yung, kumbaga, naging resulta na ginawa niya. So, kumbaga, malilink mo yung document mo sa iba pa. Masasend mo, kumbaga. Then, the World Wide Web is an information system on the internet that allows documents to be connected to other documents by hypertext links. So, yung hypertext links, iba siya sa hyperlink, baka isipin nyo pares lang. So, hypertext links is usually, pagka pinindot mo yun, so more on text lang yung makikita mo doon. So, sa hyperlink, may mga video ka pang makikita, may audios, diba? Yun yung pinagkaiba nila. So, enabling the user to search for information by moving from one document to another. So, yun yung parang pinaka-concept niya. Na, for example, itong World Wide Web, iba yung kulay niya, diba? Pag pinindot ko yan, mapupunta ako sa ibang site, diba? Or ibang document. So, yun yung na-invent niya. So, ang laking tulong nun, lalo na sa panahon natin ngayon. Hindi ka na magse-search pa ulit na magse-search. Kumbaga, pag napindot mo lang tong web or something na to, at least dun ka na mapupunta agad, diba? Then, web pages. So, we have two web pages. So, yung static web page and yung dynamic web page. So, dito muna tayo sa static. So, yung static is flat page lang siya, or stationary page lang na yun siya. Kumbaga, as is nga, yung nakalagay dyan. And cannot be manipulated by the other user. The content is also the same for all user that is referred to as Web 1.0. So, kumbaga, kapag pumunta ako sa website na yan, parehas lang tayo na makikita kung pag ikaw din nag-search ka at the same time. Kumbaga, same lang tayo na makikita, walang
walang magkaiba, hindi man lang nag-iba yung part na to, ganun. So, ganun lang, yun yung web or yung static page, web page. So, sa web 2.0 naman, yung evolution na to ng 1.0, which is yung static na page. So, by adding dynamic web page, the user is able to see the website differently than the others. For example, sa Facebook mo, sa Facebook niya, di ba? Hindi mo kayo parehas ng nakikita doon. So, yan yung mga examples na. So, yung mga social networking sites. So, yung wikis, syempre, na-edit natin yan, nababago. And kapag nag-search ka naman sa Wikipedia, hindi naman halos parehas yung, kumbaga, pag nagpunta ka pala sa website ng wiki, hindi naman tayo parehas agad, di ba? Nakita kasi syempre iba yung sinearch mo sa sinearch ka. Yan. Then, yan, sa exercise natin, so comment kayo ng mga, sa tingin nyo, yung, comment kayo ng at least 3 static web page, then 3 dynamic web page. So, comment kayo yan mga examples. And, wag nyo na isama yung mga in-example natin kanina. Okay, comment nyo lang yan. Comment yan guys. So, examples ng static and dynamic web page. So, web 2.0. So, 2.0, so ano ito, galing term to na kinoined ni Darcy Dinucci. So, ano yan, 1999 yan, kinoin, gamit din, or galing din sa ano niya, sa article niya, which is entitled Fragmented Future. So, yan yung sabi niya dun, the web we know now loads into a browser windows in essential static screenfuls is only an embryo of the web to come. Yan, the web glimmers of the first glimmers of Web 2.0 are beginning to appear, and we are just starting to see how the embryo might develop. So, kumbaga na ano yan, na-predict niya. And ngayon, halos lahat tayo, di ba? Web 0.20 na yung ginagamit natin. So, ang galing nila. And, imagine niyo nung time na yun, si Lee, di ba? Si Lee, na may internet na nga nung time na yun, pero siya lang nakaisip na, why not ngayon? Malay mo kayo din yung mga sarili-sarili kong ideas. And, yun, hopefully in the future, makatulong sa atin. So, yun nga, kagaya na nabanggit kanina, yung Web 2.0 is the evolution of 1.0 or improved version ng pinakaunang World Wide Web. So, kumbaga, yung nangyari lang naman is nag-change from static to dynamic. So, dito na ipapasok yung mga social media natin. So, dito na lahat papasok yan. And, yan, according dito, is lahat talaga ng natin, ng website na binivisit natin, na access natin, is Web 2.0 sites na yan, mga yan. So, features, ano ba yung mga features nito? So, taxonomy. So, makikita nyo sa, tawag dito sa, sa module nyo, yung taxonomy. So, taxonomy, yan, it allows users to categorize and classify or arrange information using really chosen words. So, tagging yung example, pinaka-example niya. So, number 2 naman is rich user experience. The content is dynamic and responsive to the user's output. Ang example niya is yung mga website na nagpapakita ng mga local content. So, social networking sites, yan, na kapag ka nag-login ka, yung makikita mo lang or yung account mo is yung namomodify, kumbaga namomodify ng website na nakita mo. Okay? Then, user participation. The owner of the website is not the only one who is able to put content. So, ang example naman yan is yung pagko-comment natin or pagre-review natin ng mga evaluation. Pagre-review natin ng mga articles, ganun, or sinabi niya, and pag-evaluate. So, yun din naman yan. Then, mga comments sa article, yan yung mga examples nito. Pagko-comment natin, pagpa-participate sa mga poll, review sa specific product, yung mga ganun. Okay, then, long tail naman is the services that are offered on demand rather than
on one time purchase. So example nito is yung kumbaga data plan natin. Kumbaga hindi tayo kumbaga tawag dito. Nauubos din siya, 'di ba? Hindi naman siya kumbaga may kapalit. Magde-data ka kasi kailangan mo ng internet, parang gano'n. Okay? So data plan that charges you for the time you spent in the internet. So yan. Then next is yung software as a service. So users will subscribe to the software only when needed rather than purchasing them. So allows you to rent a software for a minimal fee. So example nito is yung Microsoft eh. Microsoft. Mga Google Docs. So bayaran mo yan in every time na need mo lang siya gamitin. So hindi siya kailangan na monthly, ganun. At least every time na gagamitin mo lang siya, di mo na siya babayaran. Then mass participation, diverse information sharing through universal web access. So with Facebook yung example nito. Okay? So dito na tayo sa Web 3.0, yung Semantic Web na tawag dito. Na parang sa ngayon na nagagawa na nila. Kumbaga nangyayari na pero hindi lang pa ganun ka sa gusto nilang mangyari. So one of the key elements of Web 3.0 is Semantic Web. So Semantic Web is yung movement led by the World Wide Web Consortium. So W3C yung ano. So yung standard nila is to encourage yung mga web developers na mag-include ng semantic content dun sa mga web pages nila. Yun yung kumbaga challenge or yung gusto nilang gawin. So si Tim Berners siya yung naka-invent ka ng World Wide Web. So yung gusto niya, kumbaga syempre may mga pangarap pa din yung mga yan. Tayo rin syempre may mga dreams tayo na gusto natin ma-achieve. So gusto niya is yung na yung isang computer daw is marunong or kayang mag-analyze ng isang data and ng isang content, so between people to computer. Kumbaga parang gusto nilang mangyari dito is kumbaga madaling naintindihan na ng computer yung gusto ng sabihin ng tao. Hindi na ganun kahirap sa computer intindihin yung mga gustong or yung mga yung mga concern or mga need ng tao. Kumbaga hindi na ganun kasi syempre pag nag-search ka ng something sa internet, maraming lalabas na hindi naman na kumbaga hindi gaano na intindihan pa ng computer yan. So yung gusto nilang mangyari is kapag na nagawa na nila yan, is yung pagka may sinabi ka ng something na ganito, at least alam din or mabibigay or mapoprovide ng computer yung answer sa'yo. Okay? ng mabilisan. Kumbaga ganun. Yan. Yung aim nila is yan. The machine is to understand the user's preference to be able to deliver web content specifically targeting the user. So, yun yung goal, kumbaga, ng Web 3.0. So, Web 3.0 is yet to be fully realized because compatibility. Siyempre, hindi pa siya nasusuportahan o could not support web. Yung HTML files na mapag-aaralan natin sa mga next meeting natin. So, is yung mga current browsers nila kasi hindi pa ganun nakasupport sa Web 3.0. So, and then sa security naman, machine is saving his or her preferences. So, marami kasing possible na preference or maraming possible na gustong sabihin yung tao, kaya mahirap. Then, vastness. So, maraming, kumbaga, billion web pages na yung nasa World Wide Web. So, kaya masyadong mahirap siya. Sobrang dami kasi nga. Billion web pages, imagine niyan. Then, vagueness. Certain words are imprecise. Kumbaga yun sabi ko nga kanina sa inyo, na yung word na isi-search mo, na kumbaga gusto mong tanungin dun sa computer, minsan may iba pang interpretation yung algorithm ng
ng system, di ba? Kaya hindi pa ganun ka ano. Kaya vagueness pa din kasi talaga siya sa imprecise pa. Okay? Then logic naman, syempre may limitation yung computer na hindi niya pa kayang analyze minsan ng mga ganong problems, and di niya kaya i-predict, kumbaga tawag dito, yung di niya mapipredict ng ganun sa given time na yan. Hindi niya masasagot yan. Okay? So, certain limitations for computer to be also predict what the user is referring to at the given time. So, mahirapan pa rin talaga. Okay? Then, trends in ICT. So, familiar na kayo dito sa iba na mababanggit natin dito. So, first is yung convergence. Yung mga technology natin, syempre, is, kumbaga, yung sinasabi lang dito is, nakakagawa pa rin tayo kahit hindi available yung, kumbaga, yung isang technology natin. Kumbaga, for example, nakakagawa tayo ng presentation natin, ng mga activities nyo. Dati sa internet shop lang natin siya ginagawa. Ngayon, kaya na natin siya gawin sa smartphones, yung mga ganun. So, kumbaga yung term lang na natatanda natin dito sa convergence is yung napaka-convenient na ngayon ng ng kumbaga status natin sa ICT. So, yan yung isa sa mga trends, convergence. Then next is social media. So, napaka-familiar yan, gamit na gamit kumbaga natin tong social media na to. So, may mga 6 types yan. So, yan yung social networks. So, yan yung aalo ka para makaka-connect ka sa ibang tao, di ba? Yung mga same interest kayo in mga backgrounds or something na na makaka-relate ka. Then, bookmarking sites. So, yung mga ito naman yung allows you to store and manage links to various websites and resources. Then, social news allows users to post their own news items or links to other news sources. Then, media sharing naman, yung pag-upload natin ng mga and pag-share natin ng mga content or image, videos, and music. So, marami tayong applications and website para dito. YouTube, yung mga ganyan. TikTok, di ba? Pwede yan. Then, microblogging. So, microblogging, ito yung focus on short updates. Yung mga, hindi i-vlogging kasi malawak eh. Then, yung microblogging, yung mga simpleng short updates from the user. Yung mga ganun. Those subscribed to the user will be able to receive these updates. Parang Twitter, ganun. Then, blogs and forums allows users to post their content. Other users are able to comment on the said topic. So, blogs and forums. So, familiar yung mga kayo dyan. Then, mobile technologies. So, mobile technologies is very popular, lalo na sa, syempre, yung smartphone ngayon, sobrang, kumbaga, biglang patok eh, di ba? Sobrang dami na biglang phone, ang gaganda na ng mga specs. And minsan yung specs ng phone na to, mas maganda pa dito sa mamahaling phone, ganun. And syempre, isa dyan sa mga kumbaga, features ng mga smartphone natin ngayon is yung mga 4G and 5G networking nila. Kumbaga sa connection, sobrang bilis na nila ngayon, di ba? Dati wala namang ganyan eh, di ba? So, different operation systems. So, yung iOS, sharing, Android, BlackBerry OS, Windows Phone OS, then Symbian, Web OS, and Windows Mobile. So, yung mga operating systems natin. Okay? Then, assistive media. So, a non-profit. So, design to para sa mga may mga impairment. So, usually, visual and reading impairment. So, or hearing, then, hearing. Kasi more on kumbaga, binibigyan ng tinutulungan yung mga taong may mga pagkakulang or hindi
Hindi nila agad ka mababasa, ganun. So, napakalaking tulong. So, yung mga database audio recordings na naririnig or nagagamit natin, minsan nga, hindi na natin kailangan magbasa kasi may nagbabasa na para sa atin. Yung mga ganun. Okay? So, yun na naman yung, natin, yung topic natin dito for e-tech. So, yung activity na sa module niyan, check na lang. So, identifying the correct web platforms for social change. So, number 1 is yung pag-identify ng problem. May example doon para mag-guide kayo. Hindi kayo manghula ng manghula. So, nandun naman lahat sa module yung need yung gawin. So, gagawa lang kayo ng i-fill outan nyo na yung form. So, yung number 1, identifying the problem in your community. So, for example, ano ba yung mga usually problem dyan sa inyo, sa barangay nyo. Then, yun, persuade mo or encourage mo yung leader doon sa inyo. For example, yung kapitan nyo, purok leaders na paano masasolve yung problem. Okay? So, sa pamamagitan ng gagawin mong website. Okay? Then, fill out the form sa module nga. So, dun sa learning task. So, nandun yung module. So, fill outan nyo lang. Okay? So, yan. Kung may question, pwede kayong mag-message sa akin, sa group chat natin. And, yun lang. So, yun lang. Kung may question, tanong nyo na lang sa akin. Kung may clarifications, concern, may mali akong nasabi, open naman po tayo sa ganyan. Okay? Thank you sa time nyo. Stay safe and healthy. Yan, bawal muna tayong lumabas. So, stay healthy and fit. May mga variant na mga kakaiba ngayon nangyayari. So, mag-ingat tayong lahat. Okay? Thank you guys.